Nagsimula bilang libangan, lumago ang lugar na ito dito sa Barangay Lipay at ngayon nga ay isa ng paaralan. Noong September 2018, ang Rio Tutor Institute of Science, Art and Trades Incorporated ay na-certify na ATI RTC 1 bilang isang learning site for agriculture at taong 2022. Ito naman ay na-accredit ng Department of Agriculture Agricultural Training Institute bilang National Extension Service Provider. Plant tissue culture or cloning, isa lamang ito sa mga inaaral dito sa Agriculture School. Ito po ang Rizate Plant Tissue Culture Laboratory, isang alternative plant tissue culture po dito sa Villasis. Tsaka isa rin po ito sa pinakaunang alternative plant tissue culture dito sa Region 1 po. Yan po. Balang ginagawa po namin is nagko-culture po kami ng mga plants, iba't ibang klase. At saka may mga projects din po kami like conservation of plants po. Oh, so ano po meron sa loob? Okay po, pwede po tayong pumasok. Bale, dito po sa ating culture area, may makikita po kayong mga ornamental plants, agricultural, at meron din po tayong mangilan-ilan na carnivorous plants. Okay po. Bale, sa laboratory ito po, medyo diversify po tayo. Marami po tayong klaseng plants na tissue culture, tsaka pinaparami. Okay po. Yung halaman po na yun is ornamentals po. Madalas po kasi may mga plants po tayo from Thailand na pinaparami na rin po dito sa laboratory. Meron po kaming pitcher plant, pero nasa bote pa lang po siya or naka-cultured pa lang po. Hindi po siya masyadong mahalata pa sa ngayon, pero yan po ay pitcher plant. Carnivorous plant? Yes po, ang carnivorous plant po samples is yung yes po, isa rin po yung Venus flytrap, sorry. Tsaka meron po tayong Sanju. Pero ang nalos na tira po sa amin is yan po, pitcher plant. At may iba pa pong carnivorous plant, kaya lang for aquatic po siya. Mga estudyante po ba yung mga gumagawa nito or tinuturuan niyo po ba Yes sila? po, actually tumatanggap po ang Rizate Plant Tissue Culture Laboratory ng mga intern, mga immersion po from different high school tsaka colleges po for dun sa kanilang job order po. Yan, tinuturuan namin sila from media preparation, dun po sa labas yung ginagawa at hanggang dito po sa pagkukulture na ng halaman dito sa loob ng culture area. Actually, last year lang po nag-start yung pag-accept po ng mga immersion po ng laboratory kasi doon lang din po halos naharap at mas gamay na yung technology po. Pero kailan po nag-start na nag-culture kayo ng mga halaman? Nag-culture, magto 2 years na rin. Magto 2 years Yes na po. So you also do agricultural cloning? Yes, we also do agricultural crops po. We have banana, dragon fruit, vanilla, onion, garlic, and so much. Marami pa pong klase. May mga sweet potato. Yun. Pero madalas po kasi sa agriculture po na kinuklone namin dito at saka tissue culture is for research purpose lang po siya. Hindi po siya naka-specify pa po for production. Ang Villasis is mainly an agricultural town. Kaya marami tayong magsasaka. Ang Rizate ay partner ng ating munisipyo para mag-develop ng mga importanteng halaman, pananim para sa ating magsasaka. Definitely po siguro, there will come a time kung gusto natin yung ma-improve siya. Pero at this point in time, maganda na po yung talong ng Villasis. Plant tissue culture o cloning, isang kaalamang maiuuwi na makatutulong sa kinabukasan ng agrikultura o sa simpleng taniman sa ating mga tahanan. Pero speaking of maiuuwi, tara, samahan niyo akong maghanap ng food trip na pupunan ang inyong mga cravings at swak na pampasalubong.